October 28, 2024 press release insight. So earnings season ulit, third quarter. So madaming companies naglalabasan yung kanilang ano, press release about their uh, performance for third quarter. First, yung mga uh, nag-declare muna ng dividend. Ito, uh, DMC, hindi lang si DMC pa si DCR, SCC. Uh, surprisingly, nag-declare pa rin sila ng ano, uh, special dividend. Pero syempre, ano na siya, uh, lower na siya compared to last year, 3.5, 2.5, pero patas pa rin eh. So, ganoon pa rin, no? halos lahat na nilang ano, cash flows pinapamigay nila into uh, dividend. Syempre, pag magde-declare yan, uh, magde-declare din yung holding company ng mga konsonji. Pero, uh, lower din, 0.72, 0.48. So, pwede na, okay? Better than nothing. So PSB nag declare pero ganoon ulit parang flat despite uh, nagre-record breaking in ano performance Mega World uh, nag declare ng dividend uh, I think higher din ata to compared to last year ayan from 0.065 naging 0.081 and RFM mo ano ah pinakinggan nila yung ano ah previous analysis ko dito ah na ano I think pwede naman silang ano or dagdagan nila yung kanilang dividend. So ayun nga nagdagdag. So I think year to date yan na yung pinahighest uh, dividend na na-declare -de nila. Ayala Land nag-declare din pero uh, hindi naman to known for its high yield. Ano to eh kapirangot lang dividend sino pero tataas pa rin. Okay. And then uh, Frutas de declare ng dividend pero I think Kapirangot lang dividend nito. 0.01. Ano ba to? 0.76. Wala. Hindi ano, ano yan. Ramdam. And then, Centro Escolar. Ano to? Uh, stock dividend. Pero ano ba? To be announced. Okay. So, latest disclosure ng mga companies. So, DMCI o. Oh. Di ba? May ano ah. Insider buying. I think dong nakaraan may muhiwili din ulit yan. Pero ito eh, yung napapansin ko. Yung CLI. Parang ang dami nila ngayong bumibili dyan, no? Additional uh, shareholdings to Jose Sobreano as a result of the additional shares purchased by uh, AB Soberan Holdings Corp. Ah, ito yung nag-share buyback pala. So, baka ah, maganda yung performance ng ano ah, CLI ah. Ayan, oh, dami niya, no? SBS. May bumibili din, pero di ko alam anong ginagawa ng company na yan. So, ah, uh, Jim, ko. Ang receive ngayon mag, ano, ah, share by baka. 320. Okay. And, uy, wala rin nilang maubos yung kanilang program, oh. Huwag, baka pitigin na yan, ah. So, ayan, oh, DMC, another change in shareholding. Ayan, may namimili talaga, eh. Director, assistant, treasurer. So, eto, Shangri-La, may in na asset recently valued at 2.5 billion. Okay, Ravichy Realty and Development Corporation. So, wag maganda-ganda yan. Additional ano yan, ah. Growth driver. Kaya ano lang nila ito binili? San Miguel Properties Inc. So, dito na ako sa mga ano, earnings uh, press releases. So, BDO, the biggest bank in the Philippines. Uh, still growing. Ayan, no? Oh. So I think magiging maganda pa rin yung ano ah, third quarter ng mga bangko ah. ROC 15%, gross customer loans increase 13%, NPL bumababa 1.8 and coverage 178%. So net profit still increasing double digit 12% year over year. And syempre malakas pa rin yung kanilang non-interest income 16%, no? Kasi so, kung ano nung fee sinisingil mga yan eh. And book value, growing double digit. Grabe, 13% year over year. So I think <laughs> magiging maganda pa rin yung ano ah. third quarter ng ano, ah, banking sector. Ito, another one from the banking sector. Ah, Union Bank, net income, 8.6 billion. Ang tanong, nakapag-recover na kaya ito? So majority ng kanilang net income is noong ano, third quarter oh, 3.5 billion. An increase of 76%. So mo ano, ah, nagre-recover na nga to ah. And 14% versus the previous quarter. And syempre, ito kasi more on consumer loans to eh. Ayan no. Consumer loans. Uh, 60% of its total loan portfolio. Grabe, which is nearly 3 times higher than the industry average kaya No wonder uh, mataas ang ano nito eh NPL ratio nito eh. So ayan oh, no, ang ano wala nga silang sinasabi dito. For sure mataas ang NPL nito. Pero it seems nakapag-register uh, naman sila ng ano higher ano profitability versus last year. So parang nagre-recover na nga to ah. Maganda rin bigay ng dividend neto dati eh. So we'll see kung ano ah, pwedeng pasukin to ah. Next, another bank. At this time, PNB net income up 12%. 15.1% Pero parang ginumpiot ko to eh. Actually, yung third quarter nila is ano eh, parang lower compared to last year. I think dinala lang siya nung anyang ano, uh, first half na performance. Kaya ano pa rin siya, 12% up year over year. So, net interest income still growing 10% uh, year-over-year. The bank's operating income reached 4.1 billion for the period lower than a year-ago level. So, ayano, no, laki pa rin lang, ano? provision nila, 3.7 billion. Pero ano na daw siya, uh, lower na daw siya than a year-ago level. Assets still increasing uh, 2%. And then regulatory requirement, mataas pa rin, above 15%. So recently, PNB has successfully tapped into the international market with US 300 million uh, USD 5-year bond offering. And uh, pinatos daw siya, 3.6x oversubscribe. I think kailangan nila yan para ano? magawa uh, sila ng ano, magandang investment para ma-turn around nila yung nilang ano, asset portfolio. So anyways, I think di maganda third quarter nito. Therefore, medyo ano ah, delikado si ano, ah, Group ah. Kung hindi mag-pick up yung iba niyang ano, uh, subsidiary, okay? Next, RRHI, uh, core earnings higher by 8%. Okay, Continuous pa rin yung ano, recovery na ito. Net sales, however, ano lang, uh, 3%. For the 9-month period, eBITDA the flattish net income, 174% kasi may mga one-time gains nila ngayon or this year. Attributable to equity holders, 202%. Pero, core net earnings, growing pa rin naman above uh, mid-single digit. Okay ito yung one time gain nila na na-register nila nung ano pa uh, first half of this year merger from Robinson uh, bank into the BPI so sales nila umatumal uh, pa rin no at least growing pero ano siya below uh, mid single digit gross profit ganun din so ano lang siya uh, flatish lang daw siya on the third quarter on the back of higher cost from two a new distribution center yung pala yon na ba magmaterialize na yan in the coming quarters our year to date performance reflects the resilience of our stable business particularly in the food and drug stores and expectation daw nila is uh, pipitik daw yung kanilang sales siguro on the last quarter we'll have to find that out Anyways, uh, I think uh, decent pa rin naman yung kanilang ano, uh, earnings report. And then, eto naman yung PINMA, gagawa ng SRO. Eto, dati ko itong hawak and binenda ko na. Siyembre at profit ang tanong. Papasukin ko pa ulit siya. So, gagawa ito ng SRO. I think, ano to? Feeling ko pang tatapyas nila to sa nilang ano, utang. Patas leverage na ito ngayon eh. So, the over-period will run from November 13 to 19. So, wala na akong Pinma share, so hindi akong participate dito. The company will use the process to support initiatives of the Pinma Construction Materials Group, particularly Pinma Solar. Gagawin ngayong solar na rin to. And Modern Cement Manufacturing Plant. This shall also boost Pinma properties projects in emerging cities. bla bla blah. And the offer price will be subject to final pricing uh, set October 31. So, para sa akin, I think, di ko muna ulit ito papasokin. I think, kailangan mo na may nang mag-materialize yung uh, huli nilang inutang na malaki. Okay? Next, uh, price net income for the first 9 months up 40 per mo. No? Grabe, mabenta ng mabenta yung mga gasula. So, for sure, tatas to ng dividend niya. Okay? on its ano second tranche grabe net income went up 40% grabe oh 2.2 billion nang galing sa 1.5 and yung revenue nyo ang growing na rin 7% I think last na analysis ko dito latish yung revenues na ito eh ngayon growing na siya ng 7% So, syempre, LPG pa rin yung biggest contributor. 93% na nilang revenue diyan ng galing industrial gases 4.4% and then memorial park mga kapiranggot na lang to okay PPC's higher gross profit for the first 9 months can be attributed to the improvement of LPG margins in Luzon kasi dito sila ngayon bobanat eh may mga bago silang facilities dyan ngayon for distribution. Yan yung binibida nila recently. And may ano ongoing shift in revenues to sales of branded LPG. From generic sale. Kasi pag generic, madami siya, madudugas eh. Parang kulang-kulang yung ibebenta sa iyo eh. Okay? And lower landed cost of LPG due to renewal of supply contracts with improved terms. Na LPG na no? parang necessity mo na yan eh. Di naman lahat po na sa induction eh. Parang pag nag-brown out o di na so for sure may mga LPG pa rin bawat ano diyan pamilya okay PPC's income from operations likewise went up by 23% and then uh, minamarket daw nila ngayon yung kanilang ano industrial gas 'di ba magandang ano yan ah growth driver din yan ah ayun no? sales volume increased by 27% year on year so nangyari daw to kasi ayun lang ano may natapos silang asset commencement of PPC's operation of its as uh, air separation facility in Mindanao after one and a half year construction period. Yung pala yun. So additional growth driver. With these developments, PPC forces the potential of its industrial gas business to contribute substantial income in the succeeding period. ang di ba pala ito tapos eh. Di pa to tapos mag-grow kasi ayan no. May added growth driver sila in the coming months. So PPC's industrial gas business enjoys lower operating and distribution cost. taking advantage of the shared logistical network. Ah, yung pala. O nga naman. Kasi successful na sila sa LPG. Ah, pag-compete nga sila kay Petron eh. Petron laki-laking company noon eh. So, pwede na i-leverage yung logistics ng kanilang gasol with their industrial gas in the coming years. ba? Ang maganda-ganda to ah. Okay? Next, RFM declares special 500 cash dividend. Ito yung hiningi ko sa nila eh nung last analysis ko para ano, masabi lang na ano, mag-record breaking yung nilang dividend. And, uy, binigay nila oh. Diba? 1.3 billion na yung ibibigay nila na dividend for this year. Kasi mayroon daw silang yung ano, a strong income growth and healthy cash position. So, mamimigay sila ng dividend kasi, ayan, strong balance sheet and good income growth arising from better margins and higher volumes from key business units allowed for more cash dividends. Di ba? And, ayun to, completion of a big ticket capex. So may na-complete asset, additional growth driver na naman 'yan, 'di ba? So next year, apa? Mo tataas naman 'tong dividend, ha. Okay? So syempre mabenta pa rin 'yung kanilang ano, uh, Royal Fiesta kasi mura 'to eh, 'di ba? Compare mo 'to sa ibang brand. Pati 'yung kanilang Select Ice Cream, mura din siya. Although uh, saktuan lang 'yung ano, 'yung ganyang yung kanyang lasa pero mga Pilipino, di ba? Doon sa mura, bibili muna yan eh. Have pushed volumes up even as better margins drop income higher. So ang kanilang January to September is nasa ano na siya oh, 1.1 billion or ano, a uh, 14% increase. Eh last year ang full income nila is ano lang eh, 1.3. Eh may isa pang ano, may isa pang quarter, eh, for sure yan yung magiging, ano, strong quarter nila kasi bear Daming bibili ng, ano, pasta, daming bibili ng ice cream, daming bibili ng gatas, di ba? Pang rekarekado mga yan, eh. Conception also attributed the good performance of RFM to launches of new innovative products. Yung kanilang milk, pasta, and ice cream. Yung kanilang pasta ata, yung, ano, parang may carbonara na sila dyan, eh. And ayun no, di ba? Bigla na siyang laging high yield. 10% dividend yield. Kapag uh, binili mo siya nung ano, 3.75 pesos. Pero pag nabili mo siya lower than that, syempre mas mataas pa yung dividend yield mo. So, outlook for 2025. The recent escalation of the war in Middle East is not contained soon. Could push inflation via higher oil prices. Actually, pababa na ulit ata to eh. And eventually affect consumer demand. Parang di naman. Malakas pa rin ng consumer demand sa Pilipinas. So magkano tayo ng midterm election? Siyempre daming ano dyan. Papakain ng ice cream ng mga politician. Papakain ng spaghetti. Mayimigay ng gatas. O oh, diba? Yun na yun. Conception also added. that economic expansion and increased employment are strong anchors of consumer spending and so far. These economic indicators point to a continued resilience and thus provide good support for spending. Okay. So I think so far so good for ano RFM. Next AUB post record high net income first nine months. Pansin yun niyo ba pinipilit yung stock price nito recently? Kasi ang ganda ng performance niya eh. Last year ko pa to sinasabi eh. Di ba? The group post another record high, 8.6 billion, 41% higher <laughs> than a year ago level. Grabe, and nasurpass na yan yung anyang full year ng 2023. Eh, may ano pa to eh? May fourth quarter pa to eh. Sabi ko sa inyo, papalo to, 10 billion eh. Towards the end of 2024 eh. Ayan o, ROE, ito na yung biggest ROE na nakita ko sa banking sector, 22%. Sana magbigay sila ng ano, special dividend tulad ng ginawa nila uh, last year. Feeling ko meron. Net interest margin still increasing 11% due to an increase in interest income with its loan portfolio and investment activities. So operating expenses growing by ano, 6%. Siyempre, kinukompensate nila yung kanilang mga staff and uy, nagkakabix daw sila as it focus on new business growth opportunities. Huwag nag-materialize. Digital growth driver. And syempre, sobrang baba ng pinoprovision na ito. Di ba? Bumaba ng ano, 93%. <laughs> so, ba't bumaba? Kasi, ayan o, no, baba ng NPL. Eh. Ayan o, no? 0.53. Mas bumaba pa nga compared to last year na 0.7. Ito na yung may pinamababang ano, uh, NPL sa mga bangko na nakita ko ngayon. And mataas pa rin yung kanyang cover na ano, 120%. Improving pa nga. Parang 107% compared to last year. So ano lang oh, 352 billion in asset earning ano. Feeling ko papalo siya 10 billion in one year. Grabe yan. I think sobrang laki ng potential niya na. Ah. So ang CASA ratio, ang taas oh, 70%. Total equity still increasing by 25% and tatas din ang kanyang mga regulatory requirement. <laughs> also, ano, one of the highest or if not the highest, ay hindi pala. I think CPSB si PSB pala yung highest. Ito siguro yung second, di ba? 19 tsaka 20%. So sabi nila, uh, we expect our performance to remain robust. So siguro maganda pa rin yung ano nito, or yung kanilang momentum mag-continue siguro sa fourth quarter. And syempre may mga ano sila, may mga digital ano sila, digital products. Anyways, I think uh, still good for uh, AUB. Next, Meralco. Syempre, Meralco. Ano pa bang asahan mo rito? Ayan oh, revenue increasing 6%. <laughs> Kaso yung kanilang equity in earnings uh, of joint ventures and associate decreasing 25%. Okay lang kasi, ayun net income still increasing, 19%. Reported net income, 19%. Core net income, 17%. Talagang every quarter, umangat na umangat yung ano na ito, no? Yung profit niya eh. Distribution, utility sales volume, reached a record high of uh, 40.8 gigawatt hour. Kasi ang consumption ng electricity, ano lang yan eh. Palaki ng palaki yan eh, year over year eh. So nagka capit sila 26 billion pag nag materialize additional growth driver. Ayan, improvements kanilang solar power plant siguro yung SPINIC na yan and yung ano pinagbibili nila na ano telco towers. Okay. Nag-improve nga yung kanilang ano credit rating. Naging ano na siya uh, BBB and syempre, nakakuha na sila ng ano foreign partner sa kanilang Terra Solar which is ito 'di ba? Taga ano pala to? Singapore for the sale of 40% equity interest in Terra Solar. So yung kanilang electric distribution still the biggest growth driver uh, 59% pero yung nilang power generation palagi na rin ng palaki oh, di ba? Nasa 25% contribution na siya. So unti-unti nagiging diversify na tong ano Meralco. Tapos ba ano pa sila oh. Rest and non-electricity business. 16%, di ba? Contribution, yung kanilang mga ano. Siguro yung mga telco towers, blah, blah, blah. Meralco's average retail rate decreased by 6%. Ayan o. No? Nagbababa ba nga sila ng ano eh. Presyuan ng kuryente. Nami yung kre-reklamo ah. <laughs> Pero mataas pa rin eh, di ba? 10 per kilowatt hour. So, outlook nila, we remain optimistic about the continued expansion of the country's economy. Iba under the Uy, diba? Papabango ng pangalan kasi eh, malapit na renewal nito. Ang <laughs> kalilag franchise eh. Uh, with full year economic growth forecast hovering around 6%. Mababa yan. Hindi maganda pag nasa 6% lang. Bla, bla, bla. Oof, storya mo. Pangilinan. Anyways, I think okay pa rin yung ano, uh, report ng Meralco. So for sure, next year, tatas ulit na niyang ano, dividend payout. Anyways, ayun lang for today's insight. Thank you, bye-bye. Like and subscribe.